So, ginagamit ko yan pag bago ako mag-makeup or makeup. Hi guys! It's me, Pawi, and welcome back to my channel. So, ayan, meron na naman tayong bagong unboxing video ng Althea box ko. So, special holiday box pa rin to kasi na-order ko to nung December pa. Kaya lang, kailan lang siya dumating. So, ayan, na-delay siya ng konti pero okay lang, at least nandito na siya. So, unboxing natin siya. So, ayan na naman. So, meron na akong dalawang Althea box. Yay! So, ito yung laman niya ulit. Ito ko tayo buksan. Oh my gosh! Sira ko yung... So, ayan. So, meron ulit akong free 2018 na calendar from Althea. Ayan. Halos skincare tong mga in-order ko ngayon. So, guys, kita nyo na. Aloe Vera ulit. So, meron ako ulit na Petal Velvet Powder. Okay, so, ayan. Dahil nung holiday nga, kaya meron akong free na to. At free na tong Althea card. Guys, itong Althea Petal Velvet powder na to, ito yung first product ng mismong Althea, yung mismong makeup line ng Althea. So, makikita nyo dyan na meron siyang logo ng Althea. Loose powder to. So, and gagawin ko din to ng separate video na ng review. Meron akong dalawang Althea Petal Velvet Powder. So, ayan. Dalawa sila. So, gagawin ko na lang ito ng separate video para sa review. Hindi halatang nagustuhan ko, diba? Kaya, dalawa yung Petal Velvet Powder ko. So, yung next naman is meron nga pala ulit akong discount card from Althea. Ito, ano siya, merong win 5, win 10, win 15, win 20, or win PV. So, yung mga yon, mga discount yon. So, kunwari, win 10 yung nakuha mo. So, meron kang 10% discount. Merong code dito. Tapos, kukunin nyo yung code na to. Tapos, kapag nag-order kayo sa Althea, dun sa final checkout, ilagay nyo yung discount code doon para meron kayong 10% off discount dun sa total na binili nyo. Next, meron ako dalawang Aloe Vera Soothing and Moisture Aloe Vera Cleansing Gel Cream. Ayan, guys. Dalawa sila. So, ito guys, hindi na siya binabasa kapag gagamitin mo siya. Kasi gel cream to, hindi siya bumubula. So, kukuha ka lang ng konti sa kamay mo. Tapos, makeup remover siya guys. So, ayun, kukuha ka ng konti sa kamay mo. Tapos, ganun mo lang siya hanggang sa maalis na yung lahat ng makeup mo. Hanggang sa mabura lahat. Tapos, pupunasan mo lang siya ng tissue. Tapos, pagkatapos nun, dun ka palang gagamit ng facial foam mo or ng ibang facial cleanser mo
So, parang ito yung first step sa skincare mo. Para siyang oil cleanser, kaya lang ito gel type siya. Ganon. So, first step siya sa skincare mo. So, yung next naman is ito. Aloe Vera Soothing Gel Mist ulit. Yan, ulit-ulit na lang tayo. Meron na akong dalawang Soothing Gel Mist. So, ginagamit ko yon kapag bago ako mag-makeup or kapag tinatamad ako maglagay ng aloe vera gel. So, ito naman yung sunod. Tatlo to. So, una itong the Saem Pot Concealer. Guys, grabe yung coverage na to. As in, sobrang full coverage na talaga. As in, matatakpan niya talaga yung lahat ng kamalasan sa mukha. So, meron din ito yung tip concealer, yung liquid naman. Mas full coverage daw yun. As in, kung full coverage to, mas daw yun. So, kumuha din ako ng isa nun, pero hindi pa siya dumadating. Kaya, siguro, gagawin ko rin ng comparison video yun. Pati to. Try ko. So, ayan guys. Yung shade na kinuha ko dito is yung shade na number 1. So, ayan. Hindi ko maintindihan yung nakasulat dito kasi Korean siya lahat. So, ito yung sunod. Ayan. Hindi ko na siya bubuksan kasi nabuksan ko na yung isa. Ayan. Nature Republic Aloe Vera Soothing Gel. 92% soothing gel. Guys, sobrang nagustuhan ko to kumpara dun sa aloe vera ng The Face Shop na Jeju. Kasi dun, parang nagkaka-pimples ako dun. Lalo na nung unang paggamit ko pa lang dun. Kinabukasan, as in, meron na akong mga bumps, ganun. Pero hindi naman yung sobrang lala na pimples. Yung parang nagkakaroon lang ako ng mga bumps or mga clogged pores, ganun. Pero dito, hindi ako nagkaka-pimples dito. Pero lang siguro kapag nagka-PMS ako. Pero bukod dun, hindi pa ako nagka-pimples nang dahil dito. At nagustuhan ko din siya kasi meron siyang cooling effect kapag nilagay mo siya. As in, sobrang sarap. Lalo na kapag tumapad ka pa sa electric fan, kapag pinapatuyo ko siya, grabe, sobrang sarap sa feeling. Tapos, tumutuyo talaga siya. As in, tumutuyo siya sa balat mo. Kahit na makapal pa yung ilagay mo, tumutuyo siya. Tapos, kahit na kapag matutulog ka, kapag tuyo na siya, kahit kumanan ka pa sa unan, or madikit sa kamay mo, or sa mo, okay lang. Kasi, natutuyo talaga siya. Hindi katulad nung dun sa The Face Shop na aloe vera nila. As in, hindi talaga siya natutuyo sa mukha mo. Ganun lang siya. Kung paano mo siya nilagay, paggising mo, ganun pa rin. Sobrang lagkit talaga niya. Pero maganda naman siya. Pero mas maganda pa rin to. At paggising mo, super duper lambot talaga ng face ko. Ang kinis niya tingnan. At meron siyang brightening effect. Sobrang banat din yung mukha ko. Hindi naman yung as in super OA na nabanat na kapag inopen mo yung bibig mo, as in ang sakit na dito na parang ginanin yung mukha mo. Hindi naman. Yung parang yung parang feeling mo lang, banat lang siya, ganun. Pero yung pagkabanat niya maganda. Maganda siyang tingnan. Tapos ang smooth niya patingnan. So, super favorite ko to. Kaya, kapag nag-order ako sa Althea, kumukuha ko palagi na to kasi ini-stock ko talaga siya kasi super duper favorite ko na to. As in, hindi na to maalis sa skincare ko. So, love na love ko to. Next naman is ito, Innisfree Jeju Volcanic Pore Clay Mask. So, ayan. Ganito yung itsura niya. So, dalawang klase ito, guys. Isang Super Jeju Volcanic Pore Clay Mask at isang Jeju Volcanic Pore Clay Mask. So, yung Super Volcanic Pore Clay Mask, yun yung para sa oily to combination skin at yun yung talagang nakakapagpaliit ng mga pores mo at nakakatanggal ng mga kamalasan sa face
yan. Oh my gosh. Huwag kayong mag-expect na maaalis ng super volcanic pore clay mask yung mga pores nyo kasi hindi naman niya magagawa yun. Wala namang ganon. So, siguro pwede pa yung paliitin niya yung mga pores nyo, pero yung magic na matatanggal yung mga yan, hindi. So, huwag kayong mag-expect na magagawa niyo yun, guys. So, ito namang Jeju Volcanic Pore Clay Mask. Ito yung para sa mga dry skin. Maganda din naman yung mga benefits nito, guys. Halos pareho lang siya dun sa Super Volcanic Pore Clay Mask. Kaya lang pinagkaiba nila is yun para siya sa mga oily to combination skin. At nakakapagpaliit talaga daw siya ng mga pores. So, titingnan natin kung totoo yung kiniklaim ng product na to. Kinuha ko siya kasi marami akong nabasa na magandang review tungkol sa dalawang to. So, kaya yun, gusto ko siyang matry. Since nagtatry din kasi ako nung sa 10-step na Korean skincare, kaya kinuha ko din to. So, yun lang guys. Ilalagay ko na lang lahat ng price ng mga to sa description box. Tapos kung gusto niyo rin makakuha ng 200 pesos discount, ilalagay ko na lang yung link ko sa description box. Tapos sign up kayo doon. Kunin niyo yung code doon. Tapos kapag nag-order kayo sa Althea, dun sa final checkout, ilagay niyo dun yung discount code para meron kayong 200 pesos discount. So, okay, yun lang guys. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye!